So hello madlang people, here we are again for another video lesson in oral communication. And before we proceed to the discussion, do not forget to subscribe, like, and share our video and our channel, Grammarian Rivera. Hit na din ninyo ang notification bell para lagi kayong updated. Wala naman ding bayad yun, kaya subscribe na! And for this video, our lesson is about the Maxims of Conversation. And to define, ayan po sinasabi, it is a set of observations that describe how people communicate when they want to be properly understood by others, and it is used as guiding principles to make communication as effective as possible. Yan. So tayo kasi mga tao ay social beings in nature. It means, when we talk, we usually communicate to or with others. Maliban na lang kung nagmo-monologue tayo. And kapag nakikipag-usap tayo by writing man or talking, ang purpose natin ay makapagbigay ng information. And when we are good at conveying information or message, more likely ay tatanggapin at maintindihan ng iba ang sinasabi natin. Kaya lang, syempre may kaya lang. Kahit gaano pa tayo kagaling magsalita, though we tried always to communicate effectively, hindi pa din natin maiwasan na magkamali. At yung ilan sa mga mali natin na yon ay pwede natin i-consider na minor lang naman. Pero some mistakes are major and can lead to great misunderstandings. Kaya napaka-importante na matutunan natin ang mga maxims of conversation. Kasi nga, these are guides or helpful principles on how to be understood well by others and to make our communication effective. And doing so, it is important to recognize the man behind the concept of the maxims of conversation. At walang iba nga kundi si Paul Grice, who is an eminent philosopher and linguist who researched the ways people derive meaning from language. Sinasabi din in his book entitled Studies in the Way of Words, Grice outlined 4 main maxims of conversation. At yung apat na yan ay ang Maxim of Quantity, Maxim of Relation, Maxim of Manner, and the Maxim of Quality. And these 4 maxims are proposed by Paul Grice kasi he argued na ang isang speaker has the intention to be cooperative when they talk. No? Para sa kanya, pag sinabing cooperative, it means ang nagsasalita, alam niya na ang bawat salitang sasabihin niya ay posibleng makaapekto sa personal rights, autonomy, or kalayaan, and of course sa mga wishes na mga gustong mangyari ng iba. Ayon din kay Grice, ang mga maxims na ito ang sinusunod natin, tayong mga tao, intuitively or naturally based on various context or situation ng usapan. And anyway, ang purpose naman natin lahat, di ba? O yung direction ng usapan natin, nasiset na natin agad or na-fix doon pa lang sa simula, di ba? Then, nagbabago na lang yan based sa mga turn takings natin. Depende kung ano pang mga topic ang gusto natin i-open. Pero generally, the 4 maxims are descriptive in nature. Pero ang sabi, pwede din naman silang mag-function as prescriptive kasi nga, guiding principles sila. And this time, i-elaborate natin ang apat na maxims. For the maxim of quantity, the person must give as much information as necessary but not more. And sinasabi rin dito, make your contribution as informative as is required. But do not make your contribution more informative than is required. Ano kaya ibig sabihin niya, no? Ang ibig sabihin po niyan, may rules sa communication na as much as we want to be informative sa mga sasabihin natin, bigay natin kung ano kailangan na information. Pero wag naman sosobra. Kung hindi naman mahalaga yung ilang details and nagpapa-exage na lang or nagpapahaba, no? It means parang ligoy-ligoy na lang ang iba. I-omit na natin ang mga yon. Kunwari may nagtanong sa atin na how can I get from here to the pharmacy? Siyempre, give enough information para makarating doon ang nagtanong at hindi siya maligaw, di ba? Enough na sigurong sabihin natin na keep walking straight until you reach the intersection, then turn right. Pero, huwag na nang sabihin siguro yung ganito, no? Keep walking straight, tapos may makikita kang maraming magaganda at mababagong flowers na pinipitas ng mga plantita sa bandang kaliwa mo. Tapos, sa bandang kanan mo naman may mga nagtataas ng puno. No? Anyway, pag nakarating ka na sa intersection, yung pinakamalaking intersection and the deadliest intersection in the Philippines na ang tagal bago natapos ng DPWH, then mag-turn right ka. Pharmacy na iyon. See, diba, yung difference ng dalawang way, paano tayo sumagot. Ang daming sinabi na hindi naman ganun ka-importante. Bakit kailangan amuyin muna nung nagtanong yung mga flowers, kung mabango nga ba sila, then para makarating lang siya sa pharmacy? Hindi naman, diba? Mas okay yung naunang sagot. Tama po ba? Ayan. Pero syempre, huwag naman tayong sumagot ng ganito lang.
or tinanong ka nga nung same question, sasagot mo lang is, diretso ka lang. Anong diretso ka lang, di ba? Kasi nilalabag natin doon yung maxim of quantity kasi di naman nakatulong eh. Sabi, make your contribution as informative as required. Mamaya, dumiretso siya na dumiretso, nakuha na niyang lumagpas sa intersection, naligaw na siya. Mali-mali naman yun. Diba? Give enough information, but not more or less. And that is the maxim of quantity. That is to be informative. Next ay ang Maxim of Relation, wherein the person must be relevant and not overload the conversation with superfluous or irrelevant material by organizing their utterances. And make sure that all the information you provide is relevant to the current exchange. Omit irrelevant information. Dito, ang kailangan natin ay maging relevant. Dapat tugma o naaayon lang ang mga acts and messages natin na i-contribute sa conversation. Kung tinatanong kang teacher mo about sa Spanish era, huwag mo munang ipasok ang usapan sa Amerika. No? Kung ang topic nyo sa science subject ay about digestive system, huwag mo isingit ang reproductive system kahit na interesado ka masyado doon. No? Kung nakikita mo ang kasama mo na nagmi-mix ng ingredient for baking, tapos sabi niya pakiabot ng panghalo, wag mo naman siyang bigyan ng cookbook or baking book, no? Kasi hindi yun ang kailangan niya. Doon makakatulong yun sa mga ibang parts, no, nung pagbe-bake niya. Kaya minsan, di ba, yung ilan tinatawag na mga alulod kasi sahod sila ng sahod sa usapan, di naman nila alam ang topic, o kaya mga sahod piga, ayun yung term sa kanila, di ba? Minsan naman sasabihan nila tayo na napakalayo naman ng sinasabi mo sa pinagputukan. Mga ganun ba, no? So, yun. We need to be relevant to the conversation and context. Otherwise, apektado ang buong conversation. We also have the Maxim of Manner, wherein the person must be orderly and clear. Also avoid ambiguity and obscurity. It also entails that we need to avoid obscurity of expression, avoid ambiguity, be brief, and be orderly. Ang pinaka-idea nito ay we need to be perspicuous or clear. Lahat naman tayo ayaw natin na malabong kausap. Diba? Makakapambatok tayo na wala sa oras pag ganon. Unless, joke time. And sa pakipag-usap under this maxim, kinoconsider natin na iwasan natin maging obscure. We are avoiding language which is difficult to understand. No? Kasi pag hindi familiar ang tao sa salita, hindi siya makakarelate. Ending, explain mo pa yon. Worse, kahit anong explain mo, hindi niya magets talaga. Magiging sanhi yun ng confusion sa part ng kausap mo. And obligado ka ngayon na hanapan iyon ng katumbas. No? Of course, we also need to avoid ambiguity. Avoid ambiguous language which can be interpreted in multiple ways and which therefore makes it difficult for your recipient to understand what exactly you're trying to say. Lalo tayong mga Pinoy, mahilig tayong magsabi ng mga indirect or gamitin yung mga salita to mean different things. No? Like yung word na partner ko siya. No? Sa context ng mga student, it could mean shared responsibility kayo sa isang task. Sa context ng romantic relation, that is jowa or better half. Sa working space, it could be kasosyo mo siya sa negosyo. No? Even yung phrase na, okay naman tayo, di ba? What does it mean ba talaga for real? Okay na magjowa or magkaibigan lang? No? We are avoiding those words because they will lead to ambiguous moment. Also, we have to be brief sa mga sinasabi natin. Provide information in a concise manner dapat. Enough to allow the recipient to focus on the key details. Huwag exage, no? Huwag OA. Kung ano lang ang dapat na marinig na kausap mo, yun lang. Hindi naman tayo chismosa para magdagdag bawas, no? And the equally important thing is we have to be orderly. Provide information in an order that makes sense and makes it easy for sa ating kausap to process it. Lalo pag nagsusulat tayo, di ba? We follow yung specific na format. From the specific to broad. Ano yung pinaka-importante and sa dulo ang less important. Pag naka-organize kasi ang sasabihin natin, ang sarap pakinggan bilang kausap, no? Yung mga ini-invite na speaker sa mga seminars, marami sa kanila ang husay magsalita because they apply these sub-maxims of manner. No? Sana matutunan din natin yon. And the last is the maxim of quality. In here, the person must be truthful and provide evidence for statements. It is important also that we do not say what we believe to be false and do not say that for which you lack evidence. Siyempre, mahalaga na ang sinasabi natin, tama lang, no? The truth and nothing but the truth. Nagiging credible tayo kasi pag ganon. Nagiging kapanipaniwala tayo. Sabi nga, kung alam naman natin hindi naman
tama yung information, huwag nang sabihin. Hindi naman masama or krimen kung sabihin natin paminsan-minsan na hindi natin alam yung isang bagay. Diba? Kasi naman magsasabi tayo pero tinatawanan tayo kasi halatang nagsisinungaling lang tayo or we do not know the matter. Avoid stating information that we believe might be wrong unless there is some compelling reason to do so. No? If we do choose to include it, then provide a disclaimer that points your doubts regarding this information. Both in writing and speaking, dapat ginagawa natin yun. We include our sources. Kahit simpleng quotes lang yan, patunay na ang sinasabi natin ay may basehan, may katotohanan. Also, kung wala tayong ebidensya, shut our mouth. That is the best and the easiest way. Ang hirap kasi na ipilit natin ang ideals natin or opinion, pero wala naman tayong backup. Diba? So, avoid including information that you can't back up with supporting evidence. If you do choose to include such information for some reason, provide a disclaimer. No? Huwag na huwag tayong magsasalita ng walang katotohanan. Even the rule of God, kinokondemn niya yan. Kagaya kapag kunwari nagtatanong ako kung nandun ka ba sa gulo? Tapos sasabihin mo, wala ka. Kasi umiiwas ka na sa gulo. Pero may kalmot ka sa kaliwang braso. Diba? Hindi nagja-jive ngayon. Meaning to say, you are, no? Yan, nilalabag natin itong Maxim of Quality. So, basta tandaan natin, no? Pag sa Maxim of Quantity, ang purpose natin, we need to be informative. Pag sa Maxim of Relation, ang purpose natin, we need to be relevant. Pag sa Manner, we need to be clear. And pag sa Quality, we need to be truthful. At yun lang guys, thank you ulit sa pag-tune in sa ating video lesson and channel. Nawa may natutunan ulit kayo na lesson for the oral communication subject. See you around next time and bye!